Hi guys. Meron lang akong gustong i-shoutout na kaibigan. Pangalan niya ay si Elmer. Ayan. Yan sa screen na yan. Yan. Shoutout sa'yo, boss. Wala, totoong kaibigan ko yan. At matagal na kami magkaibigan. Then, ayan, nakita ko kasi nag-comment sa YouTube channel ko sa bago kong post. Ayan, yung post na yan. Kaya sabi ko, abangan mo yung bagong video ko. So, ginawa ko na lang ng reels, short video sa YouTube. So, yan, shout out sa iyo partner. Na shout out na kita. Ingat ka palagi and God bless.